Morning pa ba tayo ngayon? Hapon na. Oy, alauna na. Good afternoon, guys. Happy Sunday. I'm ready. We will go grocery shopping and hindi ko alam kung anong gagawin namin after. I already came up with a list ng mga bibilhin namin. I-check ko lang lahat ng lista ko and see kung meron kami nung mga lista ko. Kasi, kapag meron, hindi natin bibilhin, diba? Nakapag-makeup na ako ng very, very light lang naman. First time ko ginamit yung Bello na tinted sunscreen. Feeling ko ano siya, medyo light siya sa akin. Kasi tingnan nyo, ito yung neck ko. Medyo puti, tingnan yung mukha ko, diba? Hindi naman ako nag-foundation, walang concealer. Yun lang talaga yung sunscreen. Tapos nag-blush ako. And then, on my lips is the Vice Ganda lipstick. Yung all over my lips is yung Pak Gunner na shade. Tapos, yung sa gitna, naglagay ako ng konti ng Ka-Vogue. So, yeah. Yan. Gusto ko yung mga dark lips sa ganitong weather. Malamig. I-check ko lang. Meron sa lista ko pancake. Kasi this weekend, pupunta si na Manay dito, guys. Dito sila magsistay for the weekend. Check lang natin kung may pancake pa tayo. Para kung mayroon, hindi na tayo bibili. Okay. Wala tayong pancake. Parang yun lang ata yung kailangan kong i-check. Hummus. Pwede na siguro hindi. Wait, okay. Check tayo sa fridge naman this time. Check ko lang kung yung hummus, kung marami pa kaming hummus. Kasi gusto ni Dan, tinanong ko siya kung ano yung gusto niyang i-lunch next week. And gusto niya yung sandwich, guys. Yung niluto natin last time. Yung sandwich tins na may hummus, na may capsicum. Check lang natin kung marami pa yung hummus niya. Okay naman siya. Okay. Marami pa. Tapos it will expire 28th of May pa. So, okay. Oh, wait. 28th of May. Ano date na ba tayo ngayon? 26. Okay, 2 days. Okay, I need to buy one more hummus. And then, meron tayong corn. Kailangan natin ng bago nito. Kailangan natin ng drinks. Check ko lang yung mga meat ko. Hello, people! We're heading to Kmart and Kohl's. Itong ating pa-shopping. Umuulan! Ang lakas ng ulan! Grabe! We need to spend $130 or more today, my love, sa shopping. Sinabi ko na sa kanya kanina, kailangan natin mag-spend ng $130 or more kasi merong paganap. Meron kaming flybys. So, sa mga nandito sa Australia, alam nyo yung flybys. Meron silang mga rewards, cards, stuff like that. So, I'm not gonna check the PO box. It's raining. I don't wanna get... Wait. So, I'll check it for you. You sure? Yeah, well, it's just water. Thank you very much. So, meron kami flybys, which is yung rewards card ng Kohl's. Meron din ako actually yung Woolies, kaya lang hindi ko siya dinadala kasi hindi naman kami nagsha-shop sa Woolies. So, meron siyang mga ganap-ganap. Ang ganap niya ngayon is kapag naka $130 ka per shopping for 4 weeks. So, dapat straight 4 weeks, ano ka, 130, ala, pang ilan ba? I think, apat na shopping na $130 or more, makakaano ka, makakakuha ka ng, ilang flybys points ba yun? Ano ba yan? Rhaze. Nothing? Nothing. Okay. Makakakuha ka ng... Asan na ba yun, day? Each week. So, dapat 4 times. You will get 10,000 bonus points, guys. Kasi, ilang beses kaya kami pabalik-balik sa Kohl's, diba? Sa isang week, ilang beses kami pabalik-balik. So, sabi ko, iisa na lang talaga natin siya. Isipin talaga natin kung ano yung kailangan natin for this week. And it will be like, kasi it's way more than 130 we spend in a week. We just don't do it in one shopping. We go back like multiple times. Gusto ko talaga ito makuha.
Parang si Dad, hindi siya seryoso sa mga points ko do. May ganap pa sila ngayon. You get 1 container point if you spend $20. Separate yun ha sa ano nila, sa Flybuys points. Kasi Flybuys points, you get 1 point per dollar. Dito kami sa clearance. Nakita ako ito. Para kay mama. Cute diba? $4 lang. Sure. And meron pa. Ito. Mga nandito sila pero hindi ko sure kung nakasale. So, i-check natin yung price. Let's go. Ito maganda sana, kaya lang sobrang haba. Ay, yeah, sobrang haba. Ayoko din na may print sa likod. Gusto ko sana plain lang yung likod. Alright, let's check the prices, my love. Kasi ito, sure ako na nakasale to eh. Pero dito sabi $20. I-check natin yung price. Kasi, kapag hindi siya nakascan ng maayos, ayoko siyang bilhin kasi nakakapagod maghanap ng sales staff dun sa checkout. Tara. I don't think that's gonna work because... You won't work if it's missing part of it. Yeah. Ask him on the way out. Wait. Oh, good. This is perfect. Gold kiwi is 5 for $3. Get 5, my love. Yung green kiwi, mas mabuhok siya, guys. Yan yung green kiwi yan. Yung gold kiwi, mas masarap, guys. Tapos gold talaga yung laman niya sa loob. Ano siya? Yellow yung loob. Ito ay na. Ang dami, pero $5.90. Yan, nakasale siya. Kasi usually, mahal yan eh. See? Mas mahal siya sa green kiwi. I'll just get 4. 5 for $3? Ewan no? Yeah. Good job, my love. We need to take that. Do I have that on my list? Wala. Have you activated on your Flybuys? Oh, kiwi. Yeah, I activated it already. Okay. Maybe 2 nights. I think it's good. Want a big one? Well, that goes off 28th. So maybe just get 1 Monday. 28th lahat? Okay. I like the fatty one. Ito ay. Is that okay? Yeah, that's alright. This one or the big one? Do you want the big one? Hindi, okay. That's fine. That's ours. Pork chop? Where's pork chops? Here. $10 oh? Is that pork chop? Cutlet. Masan yung pork chop? You want me to air fry this? Do you want this instead? The spare ribs? Pork chop? Lamb, man, babe. That's lamb. A lamb. Yeah. Lamb. What's 15% off? Loin roast. Hala, meron silang crackling. First time ko to nakita. Look at this, babe. Just the fat. You can make a crackling out of it. Chicharon. Chops, man. Ang batok natin dyan. Pork chops? Yeah, Wow, dami naman yan. Yeah, pork chops. Or do you want these just to get like a 2-pack one each? Yeah, 2-pack is fine. Get this one, oh. Okay. So one is like so big and the other one's small. But you want me? But this one. See? Up to you. $6. Mura lang to. Ito lang. Manipis yung isa. Gusto ko yung manipis. Awan. Good job. Bili kami ng tuna, guys. Meron akong gagawin na dinner para kay Dan. Pasta as well. Yung tuna in water lang. Yeah. In brine? Is that right? Is that what you want? Is that okay? I don't know. What's brine? Yeah, that's fine. Just get that. What's brine? Hindi mo din alam eh. We got can opener, don't we? Yeah, we do. Char kebuang. We're almost finished. Ano na lang? Lumpia wrapper. We got the pancake already. Eggs, which is nandun sa dulo. Malapit na kami matapos. I think 3 na lang sa lista ko. Ayaw niya mag-self-checkout. So, dito tayo kay ate. Should I just get 1 container and see if I have enough credits for one?
Did that go through? Sus! Kaka-on ko lang ng camera. I wanted to vlog that. May car na nagwala. Tut, parang bago siguro yung car nila. Hindi nila alam kung bakit nagtututot. Sobrang... Narinig niyo? It's doing it again. Maybe they don't know how to turn it off. Say kung ganyan, like okay lang sa akin, wala akong pakialam. Pero kapag nangyari yan sa akin, sobrang nahihiya ako. Pero hindi naman siya nakakaya, diba? Mga bagay na ganyan na pa sobrang nahihiya ako kapag nag-beep pa kasabihin, ninakaw ko yung car. Are you okay? Yeah. Oh guys, we did it! How much did we pay in total? I don't know, 150. 150 and kailangan natin 130 lang. But then, kailangan natin siyang gawin for 4 weeks. So, hindi ko alam. Kasi ngayon, it's a big shopping trip. Kasi may mga bisita nga tayong darating. Tapos may gusto akong lutuin. Where are we going, my love? I want to go to the fish shop and get a scoop to pick up the fish. Ah, okay. Gusto kong gawin yung yung lumpiang toge tapos i-sausaw sa vinegar na may onion. Alala ko yung pungko-pungko sa Cebu. Oh my gosh. Di ba Cebu lang siya? Wala siya sa Manila, no? Sobrang sarap. Next time, babe, when we go home, we should try the pungko-pungko. Dito na naman tayo kay Aquarium Fish Paradise. Bibili daw sila ng, what are you getting again, my love? A fish. Tarong, babe. I am getting a little fish. I am. No, you're not. I am. Getting a sucker fish. Okay. And a scoop. Scoop. Yeah. Bibili daw siya ng sucker fish. So, yung fish na meron tayo, hindi pala yung sucker. Oh, ang cute nila, babe. They're very colorful. Yeah. Look at them. Kailan baka patay ni Fighter yan? Ito, what's the name of this That's what we fish? got. Albino catfish. No, they're not albino catfish. Isn't it that one? Is it that one? No, Yeah. it could be. Ah, it's a catfish. Catfish pala to. Kailangan kasi, fighter fish friendly. Kasi kapag hindi, ifa-fight siya ni fighter fish. I think ito yung gustong bilhin ni Dan. Danny? Yeah. Look at this. This one? No. Yeah. But, it needs to be fighter fish friendly, my love. Yeah, Look at it. This one, two, and there's a tiny one right there. And there's... Colour texture's in, guys. is that okay? A female? Doesn't matter. Okay. Just means you need a male down the track. How long do these little ones take to grow? Well, not Big. long. I'll grab a little one. Here, go the little one. Little. Yeah. Wow. It's quick. Yes. Yay! Ito yung turtle, guys. Take 10 minutes. Ang cute nila. Yeah, take 2 seconds. Just remember, you've got to bang it where the valve is, because the valve will be stuck. Hello! How are you? Okay! We got the fish! What are we gonna call this fish now? Sucker! Sucker! There. Sabi ni Dan kanina, nakakatuwa na naniwala talaga si Zach at saka si TJ na pinangalan namin sa kanila yung mga isda. So, pagdating nila dito sa weekend, sasabihin namin na ito na si Zach, tapos yung maliit si Holly. Ay, nako, Danny boy! Bumili si Dan ng bagong bucket. Why did you buy a new bucket again, my love? Might be chemicals, a bit like... Pinalitan niya yung mga old buckets namin na ginagamit niya paglinis ng tank ba. So ngayon linisin niya yung tank. Kasi daw baka daw may mga chemicals doon. O diba? Siya nga talaga. So bumili siya ng 2 bucket. Buti na lang yung sa Kmart. Ang mura lang doon. $1 each lang to. So we got 2 buckets. Now, 4 na yung bucket namin. And then, ito nakakatuwa. Bumili ako ng mga damit sa Kmart. Ilalagay ko sa box. Next week na natin gagawin yung box. He found this. Nan's biggest fan. Bibigay namin to sa mama niya. It's a mug! So cool, diba? And then yung mga damit, papakita ko sa inyo ito bukas. Or hindi ko alam kung kailan ko gagawin yung box. But that goes. Babe, I'm gonna put the fish in a bucket, ha? Let's do this haul. Oh my gosh, bigat. Buti na lang talaga. Umabot kami ng 130. 151 ata yung nabayaran namin. Let's check. So we paid $157.79 and nakakuha kami ng 7 container credits. Pero yung container na gusto kong kunin,
malaki, 18 credits siya dapat. So, I need 11 more credits. And 1 credit is $20. So, mga ilang shopping trip pa yun para makuha ako ng malaki. Ano kasi siya? Maganda yung quality niya actually, guys. Yung gusto kong kunin, parang ganito ata yung size niya, pero hindi pa habang ganyan. Parang flat siya na malaki. Basta, I know you know what I mean. Are you okay? Meron kaming 3 bags dito. Hindi na kami bumili ng plastic bag kasi nagdala kami ng mga bags. Cherry tomatoes. Meron akong gagawing kay Dan. Meron akong gagawing pasta para sa kanya. Para hindi lang tayo laging steak at saka, what do you call this? Salmon ba? And then we got these serviettes. Kasi, may mga bisita tayong darating. I-invite ko din yung mga girls sa Friday. Orange juice, si Dan yung kumuha niyan, guys. 3 orange mango. We got 2 of the pancake mix na maliliit kasi half price siya, guys. And yung dalawa, mas mura kaysa sa isang malaki. So, we got 2 of those. And we got this para ito sa buhok-buhok ng aking asawang mabait. Marzena Sensitive Hair Remover Lotion. Lagay ito sa kanyang likod. Tuna. Yung pagbasa nila ng tuna dito, tuna. Yung kukunin ko sana yung sa water, yung brine. But, sabi ni Dan, mas masarap to in olive oil blend. So, yan. Para yan sa pasta ni Dan Boy. Nagagawin ko this coming, siguro, not bukas, kasi magsistay kami bukas. Maybe Tuesday, Wednesday, we'll see. And then, we got plates para sa mga visitors. And ito, toge. Gagawa ako ng lumpiang toge. Yan. Hindi ko alam kung kailan ko yan gagawin, but I'll do that soon. Alright, next bag. So, we got hummus for Danny Boy kasi yung hummus na chinek natin kanina mag-expire na soon. And then, this is bacon para sa breakfast namin this coming weekend. We have grated cheese para to sa gusto ni Dan. Nag-request siya. Maggawa daw ako ng sausage roll. Tapos, and kailangan ko ng cheese sausage roll. Tapos, kailangan ko din ng cheese for spaghetti. Magluluto din ako ng spaghetti sa Friday para sa mga kids. And then, we got salmon. So, he only got 1 salmon for his lunch. Yan. Why did he only get 1, Mala? Got one on the fridge still. Oh, do you? Okay. And then ito, isang night, we will have pork chop. And then ito, sausage mince, 2. Gusto ni Dan yung sausage mince recipe ko. In fairness naman talaga sa kanya. Gusto niya yun. So, we got 2 of those. Sabi niya, pwedeng gumawa ka ng 2 sets daw. So, sabi ko, okay. And then, spring roll wrapper. Kasi nga, gagawa tayo ng lumpia, di ba? Steak. So, ito yung pinili ko kasi maraming medyo taba-taba. Nakakaloka, di ba? Kasi hindi talaga ako kumakain ng steak usually. Pero ngayon, kumakain ako ng steak. Cheese slices para sa breakfast ni Dan at saka ni John sa weekend. And then, salmon pa, isa sa mga dinner namin. And then, we got pork mince para sa ating lumpia. I'm excited. And minced beef para sa ating spaghetti. And ito, Yakult. That's yummers. Yakult. Bigat mo po, baby. Egg. Kailangan ka ng egg. Ito. Alam nyo ba, ito nakaano sana to? 2 for $5 ata. Kaya lang isa lang yung binili ni Dan kasi hindi naman namin kailangan ng 2 daw. Kasi maano siya, ma-expire siya eh. Pero yeah, sandwich things para sa lunch niya. Spaghetti para sa ating spaghetti. Croissant. Breakfast ko yan. Cucumber. And ito, ano siya? 2 for $3 ata to, yung mga pack na vegetables nila. So, I got green beans para sahog ng ating lumpiang toge. At saka broccoli para side dish sa dinner ni Danny Boy. We got asparagus as well. Isang asparagus lang. Meron pa akong corn dyan eh. And then, carrots.
Ito para sa lunch niya, para sa ating sausage roll, at saka para sa ating lumpia. So, isang pack na yung binili ko. Mura lang din yung carrots dito eh. Itong lahat, $1.50 lang. So, hindi naman siya ganun ka sakit sa dibdib. Kasi usually yung mga ano dito, fruit and veg ang mamahal. Like ito, spinach, $3 yung maliit na bag na to. Maliit na bag na yung binibili ko kasi natatapon ko siya guys kasi umaabot ng expiration date kasi hindi pa nauubos. And then we got capsicum. Lulutuin ko to ngayong gabi. So isang red tapos dalawang green. Yung isang green may pa-orange na ano kulay. Lulutuin ko yan mamaya. Kasi yan yung lunch niya bukas. And then we got 2 of the fruit boxes. Prima yung pinili ni Dan ngayon, or Prima. Apple raspberry and apple blackcurrant. And then we got cabbage. Medyo marami pala talaga yung bibili natin this time. And then gold kiwi. 5 for $3. Nakakatuwa naman. I-check ko yung Flybuys points ko ngayon. Marami yun. Kasi ano kapag bumili ng kiwi times 20 points eh. And then we got 1 lemon. Para sa darating na pasta. And then avocado para din sa pasta ni Daddy Boy. And that's it! That was $157. Magkano ba yan? Mga 5,000 plus? O mga 5,000? Yan na siya. Putaway ko lang ito lahat guys. My love, where are we going? Chachis. Guys, pupunta kami ng Chachis. Di ba di ba linggo ngayon? Ano, we will eat out. Kasi wala din akong lulutuin sa bahay. Meron naman, kung gusto ko talaga. Gusto ko namin mag-eat out. Cheat weekend. Wait, not really actually. Kasi yung breakfast, lunch ni Dan, breakfast at saka lunch. Ano lang guys, banana bread lang. Yung binay ko kahapon, yun lang talaga. How many slices? What? Of banana bread did you have? Today? Yeah. Just one. One slice lang ha, yun lang. And that's it. That's all you had. Yeah. And ako, nag-croissant ako kaninang umaga. Yun lang din. Hello babe. Mag-ano ako, nachos ako. Sinisave ni Dan, hindi siya nag-lunch kasi gusto niya kumain sa Chachis talaga. So, it's been, I don't even know when was the last time we were there. Masarap yung mga pagkain nila dun, especially the nachos. What are you getting, my love? Nachos. Oh, nachos? Can we share? I'll get one big nachos. I'll get a burrito or something like that. Before pala kami pumunta ng Chachis, pupunta kami ng Chemist Warehouse. Bibili namin yung perfume na gusto ni Mama. Kasi i-organize ko ata yung box bukas. Hindi ko na maalala kung binigyan ko siya ng Isimiyaki na perfume. That's what it is, Isimiyaki. And sabi niya, alam mo, mas gusto ko to. Gusto niya yung Beyonce na hit. Mura lang yun. Sabi ko, that's good. Okay lang pala. Ang mura yung gusto niya. So, bilhan natin siya ng mura. Chemist Warehouse lang tayo saglit, guys. Umuulan, guys. As in, grabe. Malapit na kami dito. Saka bumuhos yung sobrang lakas na ulan. Right, babe? Sorry? It rained. Yeah, Yeah, nandito na kami sa loob. We got our entree, guys. I got jalapeno peppers. And then si Dan. Ano yung ginawa mo, babe? Tacos with yung isa beef, yung isa pulled pork. I think that was pulled pork. And then we got our lemon bitters. Si Dan din lemon lime. Kain. Binigyan niya ako nito. Ang laki ng nachos namin, guys. Busog na ako sa jalapeno peppers. But this is the Nachos Supreme. Meron siyang chorizo nandun sa gilid. Napakainit na to. Ano na? Nasa huli ang pagsisisi. There is enough. There's beans underneath as well, so it's not just all chips. Bahay na ulit tayo. Naluto ko na pala kanina before kami umalis. Niluto ko yung
capsicum ni Dan. Kasi maaga bukas. Maaga niya akong gigisingin kasi dapat daw 7:30 umalis na siya ng bahay. So, luto na yan. I-check ko lang to. Ito yung binili ko. Ito yung gustong-gusto ni Mama. Pero actually, I'm not sure kung ito ba yun. So, titingnan ko lang muna, guys. Kasi dalawang heat yung nandun eh. Sinendan niya ako ng picture. So, check kung ito ba yun. No, it's not the one, babe. Oh well. She won't like it just as much. Let's smell it. It's... Yeah, it should be fine with that. Yung kanya kasi, clear yung dito, hindi ito. Clear yung dito, tapos pa gradient siya, tapos dark dito. Ito dark siya lahat eh. Dalawa kasi yun nandun, napaka-confusing. Tapos parehong-pareho talaga. Heat din kasi yun. Kasi ito heat din, tapos yung isa heat din. Unless, yun yung old version, tapos ito yung bagong packaging. I'm not sure. Anyway. Hindi sila exactly the same na amoy. Pero okay lang yan. Kaya natin to. Sasampay ko lang yung ano guys, laundry. Kasi tapos na. And actually, yun na yung vlog. Thank you so much guys for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo yung vlog. Please subscribe kung gusto niyo lang naman ng more. Meron tayong videos, new videos every day, 7:30 Philippines time. So kung gusto niyo yung mga bagong videos, subscribe na kayo. That's it for this vlog. Thank you so much guys for watching. Be good. Bye. Good night. Good night, my love. Good night. Bye naman yun. I'll do laundry.